A blessed day, learners. Be ready and prepare yourself as we embark, learn, and enjoy this video. This time we study criminalistics and forensic science in crime investigation. Be safe, and God bless you always. This is Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Criminalistics, also known as forensic science, plays a crucial role in the investigation and detection of crime. It involves the application of scientific principles and techniques to analyze and interpret physical evidence collected from crime scenes. Ang criminalistics, na kilala rin bilang forensic science, ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagsisiyasat at pagtuklas ng krimen. Ito ay nagsasangkot ng paggamit ng mga siyentipikong prinsipyo at pamamaraan upang suriin at bigyang kahulugan ang pisikal na ebidensya na nakolekta mula sa mga eksena ng krimen. Forensic scientists, also called criminalists, are responsible for evaluating evidence to discover objective findings that can be used in a court of law. They use specialized equipment and methods to analyze a wide range of evidence, such as fingerprints, DNA, fibers, bloodstains, firearms, and more. By examining and interpreting this evidence, forensic scientists can establish connections between a suspect, a victim, and a crime scene. Ang mga forensic scientists, na tinatawag ding mga kriminal, ay may pananagutan sa pagsusuri ng ebidensya upang matuklasan ang mga layunin na natuklasan na maaaring magamit sa isang hukuman ng batas. Gumagamit sila ng mga espesyal na kagamitan at pamamaraan para pag-aralan ang malawak na hanay ng ebidensya, tulad ng mga fingerprint, DNA, fibers, mantsa ng dugo, baril, at higit pa. Sa pamamagitan ng pagsusuri at pagbibigay kahulugan sa ebidensyang ito, ang mga forensic scientist ay maaaring magtatag ng mga koneksyon sa pagitan ng isang pinaghihinalaan, isang biktima, at isang pinangyarihan ng krimen. The relationship between forensic science and criminal investigations is crucial, as it can lead to the prosecution of a criminal or the exoneration of an innocent person. The findings and conclusions drawn by forensic scientists can provide valuable insights into the circumstances surrounding a crime and help build a sound case against a suspect. Ang ugnayan sa pagitan ng forensic science at kriminal na pagsisiyasat ay mahalaga, dahil maaari itong humantong sa pag-uusig sa isang kriminal o pagpapawalang sala ng isang inosenteng tao. Ang mga natuklasan at conclusion na ginawa ng mga forensic scientist ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa mga pangyayari na nakapalibot sa isang krimen at makakatulong sa pagbuo ng isang maayos na kaso laban sa isang pinaghihinalaan. Forensic science encompasses various specialties, each with its own unique contribution to the investigation process. Some of these specialties include DNA analysis, fingerprint analysis, ballistics, toxicology, forensic anthropology, and digital forensics. Ang forensic science ay sumasaklaw sa iba't ibang specialty, bawat isa ay may sariling natatanging kontribusyon sa proseso ng pagsisiyasat. Kabilang sa ilan sa mga specialty na ito ang pagsusuri sa DNA, pagsusuri ng fingerprint, ballistics, toxicology, forensic anthropology, at digital forensics. Overall, criminalistics or forensic science is an essential tool in modern crime investigation. It enables investigators to gather and analyze evidence objectively, providing valuable insights into the circumstances of a crime and aiding in the pursuit of justice. Sa pangkalahatan, ang criminalistics o forensic science ay isang mahalagang kasangkapan sa modernong pagsisiyasat ng krimen. Binibigyang daan nito ang mga investigador na mang-alap at magsuri ng ebidensya ng may layunin, na nagbibigay ng mahalagang insight sa mga kalagayan ng isang krimen at tumutulong sa paghahanap ng hustisya. Conclusion. Criminalistics, also known as forensic science, is a vital component of crime investigation. Forensic scientists use scientific principles and techniques to analyze and interpret physical evidence collected from crime scenes. Their findings can provide objective insights into the circumstances of a crime, helping to build a strong case against a suspect or exonerate an innocent person. With its various specialties, forensic science plays a crucial role in the pursuit of justice. Ang criminalistics, na kilala rin bilang forensic science, ay isang mahalagang bahagi ng pagsisiyasat ng krimen. Gumagamit ang mga forensic scientist ng mga siyentipikong prinsipyo at pamamaraan upang suriin at bigyang kahulugan ang pisikal na ebidensya na nakolekta mula sa mga eksena ng krimen.
Ang kanilang mga natuklasan ay maaaring magbigay ng mga layuning insight sa mga pangyayari ng isang krimen na tumutulong sa pagbuo ng isang malakas na kaso laban sa isang pinaghihinalaan o pagpapawalang sala sa isang inosenteng tao. Sa iba't ibang mga specialty nito, ang forensic science ay gumaganap ng mahalagang papel sa paghahanap ng hustisya. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic learning guide to criminology, crime detection and investigation. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.